Mm. Mm. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng adobong atay at balunan. At meron din po tayo ditong chop suey at homemade fish ball. Yes, at meron tayong itlog. At meron tayong patatas. And air fried patatas po yung Yes. fry namin. At meron tayong rice at extra sarsa. Opo. Ang drinks natin, tubig. So mga kapudibis, wala tayong online collaboration. So bago po tayo kumain at magkwentuhan, mag-pray muna tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Opo. Makantaking kapampangan. Opo. Ayan. Una subo natin. Sige. Atay. Ito. Balong-balunan ako. Ikaw, alay, laki nito. Masarap to. Ang una subo ay para sa inyo mga kapudibis. Mga kapudibis, kain po tayo. Sarap. Sarap no? Sarap. Nine. Dahil natin ulam, no? Fiesta na naman sa atin. Sili, Bal. Huwag ka na magsili. Bawal pa ako sa sa'yo. sili. Bawal muna si BBM ng sana sa maanghang. Bawal. Yung Encantadia niya kasi. Nabubuksan. Nabubuksan. Pasko pa naman. Ako din, bawal. Huwag masyado. Hanggang dalawa lang tayong sili. Sarap ng pagkakaluto, no? Gulay tayo. Chop suey. Sarap. May puso. Kanino kaya puso to? Di ba meron nag-request na ano? Ano? Chop suey. Oo nga. Sapsuy tsaka ano daw, dinuguan. Cheers tayo, Bal. Ay, cheers. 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 Tikman natin yung ano. Oo. Ginawa ni Dada. Ano? Fishball. Sarap, no? Isda. Isda talaga. Tapos binilog-bilog.
Parang ikaw. Binilog-bilog ka lang. Tapos, iiwanan din. Charot. Sarap. Maraming po salamat sa online collaboration natin kahapon na si Byoko Food Trip, Discarding Basic at sa kumari kong tunay na si Queen Natsu. Maraming salamat po. At syempre sa mga nanalo. Congratulations po. Sa lahat po na nanalo ng mga 12 persons po, thank you so much po at congratulations po sa inyong lahat. Sa mga hindi pa po naka-claim ng kanilang mga premyo, please, i-message nyo lang po ako sa The Foodie Bee page o kaya sa Alvi Sarmiento na Facebook page ko po. At syempre, mga ka-Foodie Bees, mag-follow na po kayo kay Queen Natsu sa Facebook page po niya at sa YouTube channel niya. At syempre kami din po, mag-follow na din po kayo ha. At syempre, mag-subscribe na din po kayo. And Merry Christmas! Malapit ng Pasko. Ano na lang? 5 days. 5 days? Ay, oo nga. 20 na lang. Sabado yung Pasko. Ego. Egg tayo. So, Ano natin na ano. malasado. Medyo. Sarap. Kaya kayo huwag kayong magpapabilog ha. Huwag niyo akong gayain. Charot! Oh, may ugot to eh. Namimiss ko na si Maggie's Cuisine. Oo nga. Sa lahat po na nasa lanta ng Bagyong Odette, please mag-ingat po kayo ha. Yes. Bangon po ulit sa mga nasa lanta. Babangon din po tayo ulit. At ingat-ingat din po kayo dyan. Kina si Gypsy and Rage. Opo. Maggie's Cuisine, yun, taga Cebu sila. Kasi At si Idol Bisaya Studio. Lods, ingat po kayo dyan. Maggie's Cuisine, I miss you na. Sana okay lang kayo. Oo no, sana okay lang kayo dyan. Meron pala tayong patatas dito. Sarap. Meron pa tayong rice dito. Meron pa, ubusin mo muna yan. Pwede na natin. Excited sa rice. Huwag ko nang papakita yung plato namin. Malaki masyado. Wala si Hello Kitty. Wala si Hello Kitty. Absent siya. Nagugas na siya ng plato. Akin na to. Ang dami yan, baby, Actually guys, isang beses lang kami kumakain. Ano lang, yan lang. Tapos paggabi, Wala na. minsan ganyan, saging. Kinabukasan naman, ganon. Ulit-ulit lang. Parang relasyon nyo, ulit-ulit. Ulit-ulit. Haway bate, haway bate. Parang kilala ko yun. Tama nga yung sinasabi ng mga polis, no? Bakit? Sumuko ka na. Huwag ka na lumaban.
Taas kamay ka na. Sumuko ka na. Huwag ka na lumaban. Taas kamay ka na. Huwag ka na kasi lumaban. Ikaw kasi. Ay! Laban lang. Hanggang makuha natin yung ano natin. Pinapangarap. Charot! Ang tanong, pinapangarap ka ba niya? Hindi. Kaya mo na yan. Iiyak. Kaya mo na yan. Huwag mo na pansinin. Kahapon lang, nagsusumbong eh, kanina din. Ano na naman yan? Kung may ilap man ako, hanggang ano lang, hanggang, ano kasi yun? Hanggang, quincenas. Anong quincenas? 15 days? Ayoko kasi na katapusan. Diba? Kasi, diba, katapusan, hanggang na lang kayo doon. Katapusan. Ang alam ko, hanggang 3 days lang kayo. Wala mang 15 days. Diba? Sabi mo, Hi! sino ka man? Eto na ako ngayon, oh. May iniwan mo. Charot! Iniwan ka niya? Hindi! Ikaw umiyak! Umiyak siya, oh. Pinawisan ako. Asa-asa ka kasi. Gusto mo din yung nasasaktan kasi. Masarap yun. Hanap nga kita. Ha? Alam na nila yon. Ay, may balon-balonan pala. Paborito ng mama ko sa balon-balonan. Bakit? Ayun na yung paborito. Sarap. Air fried potato. Sarap. Maalat-alat, no? Gusto mo yan? Kanto lang.
gusto ko lang shoutout si Ryan Manuel. Sino yan? Nanonood sa atin sa Manila. Yung mga kasamaan niya, yung mga Chinese. Ay, ano? Taiwanese? Oo, yan. Hi, Ryan Manuel. Ingat ka lagi dyan sa Manila. Kapag tumanda na tayo, ganito tayo tsura. Ano yan? So, kahit gaano pa tayo kakinis ngayon, bata Maganda tayo. ka mo. Kakinis ng balat natin ngayon. Ganito rin tayo. Pag Lahat tumanda tayo na. aabot yan. Tapos na na. Ah, sarap. Busog na ako. Sarap. Ang hangin. Namiss mo yan, di ba? Gusto ko yung harapan. Ako ba na-miss nyo? Ang tagal na natin hindi kumain ito, no? Madalang lang po kami kumain ni Pipi ng balon-balonan. Tsaka atay. Baka busog ka. Mamaya iiyak ka na. Bakit naman na kaya? Sarap. Kainin ko na lang yung patatas. Sarap. Ayun mo na. Ito, ah. Ang sarap. Busog na ako. Mga ka-foodies, may natira po kami BBM ng konting balon-balonan na lang. Yun, wala ng atay. Pero naubos po namin yung rice namin. Mga ka-foodies, gusto po namin magpasalamat sa mga nakakulab po namin kahapon. Sina Queen Natsu, Discarding Basic, at si Byoko Food Trip. Thank you so much po sa online collaboration natin at sa tiwala po ninyo sa amin. Hindi po namin makakalimutan ni BPM yan. At syempre, at kay Sisi na si Queen Natsu. Sisi, thank you so much sa online collaboration at sa lagi mong sponsor sa amin ni BPM. Napakabait mo sa amin. Masyado mo na kami in-spoil ni BPM. At syempre mga ka-foodies, please sa mga hindi pa po nakapanood kay Queen Natsu at kay Discarding Basic at Byoko Food Trip, please pagkatapos po namin, lipat po kayo sa kanila. At syempre, mag-subscribe na po kayo. At meron din po sila mga Facebook page. Paki-visit na din po yung kanilang mga Facebook page at mag-follow na po kayo. At syempre, gusto din po namin magpasalamat sa mga members po namin sila. Platinum P, Queen Natsu, Rems TV Watkins,
At meron po tayong bagong member, si Ron21 Saudi Vlog. Ayan. Welcome po, Lods, Ron21 Saudi Vlog. Golden Binawan po, Chuck's Life, Ma'am Shirosi, Peachy Family Mukbang. Silver Binawan po, Raw and Cook Food ASMR. Iñaki TV, Your Wawa, Sally M, Joby Tenorio, Box Cooking, Chunpig, Eats with Alma, Jobel Yamamoto, Julian TV, Coach Pudi, Hampas Lupang Burgis, Ma'am Shi I Vlog, Mary Mukbang, at si Mother Shingo, nag-renew po siya ng Silver B po. At gusto din po namin i-shoutout si Jonel Balongkas. Ayan, shoutout po sa iyo. Thank you po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. At shoutout din po kay Team Matibay. Ayan, at si Maria Chance Vlog. Meron po siyang channel. Please supportahan po natin siya at mag-subscribe na po kayo. Yes. At si Cindy, ang supporter po namin sa Facebook page. Please supportahan din po natin si Cindy at mag-subscribe na din po kayo sa kanya. Yes. Your Wawa, Senior Maymay, Jason Laksamana, shoutout po sa inyo. Leia Payawan at kay Baby Allison, I love you. I love you too. Ayan mga Foodies, follow nyo na ang aming Facebook page. At ang TikTok ng The Foodie, Instagram ng The Foodie, at ang TikTok ni BBM. Yes, mga Foodies. Kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you.